Welcome Kuradangers, thank you for visiting. So today we get a new product to review. Namimiss ko to mga kadangs ang mag-review ng isang product. So by the way, I'm back for another product review. Mga kadangs, kita tayo beauty guru mga kadangs, no? So before we start mga kadangs, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kurang channel, of course, you know the drill. Click the button below, the subscribe button, and of course, ring my bell so that you'll be notified if ever we are going to upload another video. Right mga kadangs, I bought some perfumes or body mist from Shopee. And the brand is Sweet Night, but meron silang binigay sa akin mga kadangs na pa-freebie, which is their Sweet Night Clay Blush Cream Stick Blusher. Here it is. Ito yung packaging. Very nice and very elegant. Lakas mukha Chanel ng kanyang mga kadangs. Ng kanyang packaging kasi it's a black with a combination of a rainbow. Look at that, diba? Meron siyang pa-rainbow, something like that na packaging. And meron siyang pa-silver, rainbow din dyan mga kadang sa gilid. And yes, talagang napakasosya ng kanyang packaging mga kadangs, which is, yung nasa isip ko, packaging pa lang is pack na talaga mga kadangs, no? And yung shade na nakuha ko is 410 or 410 clay blush mga kadangs. So, I'm going to back sa Sweet Night na online store para kuhanin yung mga shade ng clay blush na to kasi isa lang talaga itong binigay nila na pa-freebie. Of course naman na pa-freebie, isa lang talaga mga kadangs. Huwag na natin anuhin na marami talagang ibibigay, no? So, yes mga kadangs, so binigyan tayo. So, we have the opportunity to review this product mga kadangs. And of course, I can guarantee you that Sweet Night brand mga kadangs is very affordable mga kadangs. Meron silang mga iba't ibang mga kadangs, mga iba't ibang product na talaga sa kanang So you can check that out. Search Sweet Night sa Shopee. Alright, so here it is. Binuksan na natin. And yung packaging, La Casmaca, Chanel, Louis Vuitton, Gucci. Talagang maganda yung packaging niya mga kadangs. Na-remember ko talaga si Chanel sa kanya. Kasi diba yung mga Chanel na product mga kadangs is color black yung packaging nila. Wala naman akong Chanel na product kasi sobrang mahal naman mga kadangs. Sorry kasi andito naglalaro sa aking mga kadangs. Sa aking likuran, ang aking bugay. Alright, so ito yung kanyang packaging mga kadangs. Para siyang malaking lipstick. And dito makita mo yung kulay niya. The 410 shade mga kadangs. I don't know, bakit hindi mag-focus? Hindi naman talaga. Never mind. Alright, so let's open it. Meron siyang pa-Sweet Night logo dyan. And ganyan siya mga kadangs. At ito siya. Para siyang malaking lipstick. A jumbo hotdog. Jumbo lipstick, mga kadangs, no? Mabango. Parang siya, may chocolatey amoy siya, mga kadangs. Ganyan siya. It's a retractable. Ganyan. Very nice. It's a retractable. And of course, we're going to swatch the product dito. Kasi dito ko nakikita mostly na nagsaswatch ang mga beauty guru eh. Gayahin na natin. Diba? Para tayong beauty guru nito. Ganyan yung kulay niya, mga kadangs. Ewan ko lang kung makikita nyo, but it's like a orangey, brownish, red. Ganon yung kanyang kulay, mga kadangs. And of course, kasi wala akong blush on today, ita-try natin siya sa aking cheek. Let me get my mahiwagang mirror out here. Wait lang. Alright, I got my mirror right here. And yes, this is my face. Wala po yung cream o kahit foundation. Kitang-kita dyan yung aking medyo may pagka-filterize lang yung aking phone camera. But yan yung aking kabubang face, mga kadangs. Walang kung ano-ano yan, mga kadangs. And let's put on our clay blush, mga kadangs. Ayan, dito ko na lang siya kunin sa aking sinuswatch kasi medyo napaano siya, mga kadangs, naparami. Mabango siya, mga kadangs. I love the smell. Very pigmented. Pigmented. So, yan siya. Ganyan siya, mga kadangs. Very pigmented niya. Be sure not to overdo your blush on, mga kadangs. Ayan, pwede mo naman siyang sapawan ng powder or foundation or, powder foundation kung maparami. Pero do not overdo. My God, ang ganda. Ang ganda ng kulay na to. It's the 410 na blush na shade, mga kadangs.
ang ganda niya sa summer. Kasi it's like a sun-kissed blush on mga kadangs. Parang nagsa-sunborn ka lang mga kadangs talaga. Yun yung aking tingin sa aking mukha ngayon. Parang yung parang mistisa ka lang na talagang yung ano mo, yung mukha mo is naarawan. Yun talaga yung effect niya mga kadangs. Ganda nito pang sun-kissed na look or parang yeah, ganun. Summer, sun-kissed look, mga kadangs. Yun yung ano niya, mga kadangs. Parang natural yung kanyang pagka-blush talaga, mga kadangs. And it's so very pigmented talaga, mga kadangs, no? So, I will just put something unfilterized picture right here, mga kadangs, kasi medyo hindi nyo maklaro talaga yung ano niya, mga kadangs, no? Ganyan. Pero talagang, ang ganda niya sa face. Parang siyang natural blush. Talaga, as in, mga kadangs. Ang ganda niya sa summer look. Ayan. So, at dahil nga, clay blush ang mga kadangs, gusto ko siyang itry as lipstick. Kasi nga para siyang lipstick eh. Itry ko lang. Try ko lang mga kadangs na. Kung pwede ba siya sa lips, no? Why not? Chalk not. Itry lang naman, diba? So, itry natin siya as lipstick. Mga kadangs, kung maganda din ba siya sa lips. Wow. Yes, pwede po siya sa lips mga kadangs, and yan yung kulay niya. Para siyang brownish red or yeah, orangey brownish red yung kulay niya, which is nice. Very nice din siya sa lips mga kadangs. Ganyan siya. And very, hindi siya tacky sa lips mga kadangs. Hindi siya tacky, pero I'm sure nagta-transfer po talaga siya mga kadangs. No? Nagta-transfer siya. Kasi siya, ano siya mga kadangs, very creamy yung kanyang consistency mga kadangs. And wow, perfect na din siyang maging lipstick mga kadangs. Pwede ka nang mag-blush at pwede ka na din mag-lipstick, no? Kung ito lang yung ano mo mga kadangs, dala, pwede mo na siyang pang lipstick at pang blush on. At paka ano din, pwede na rin tong ano, pang eyeshadow, ganyan. Para hindi ka, oh diba, oh wow, nako, pwede pa itong pang shadow tech. O diba? Oh, para-paraan, dyan ka na naman. No copyright infringement. Palagi na lang kinaka-copyright yung video ko. I'm sorry. Para-paraan, dyan ka na. Oh, diva, oh. Oh, wow, pak. Aura. Diba? Inday na inday ko, radang. So, yan. Pwede siyang pang eyeshadow, mga kadangs, para hindi ka magmukhang maputla dyan, mga kadangs. O, diba? Pwede siyang pang eyeshadow. Pwede siyang pang eyeshadow. Pwede siyang pang blush on. And pwede din siya sa lips. 3-in-1 in a very affordable price. Thumbs up. I think this kind of, ewan ko lang ha, pero this kind of blush on, mga kadangs, yung mga clay blush, is talagang long-lasting sila mga kadangs. Kasi talagang kakapit at kakapit sila sa iyong mukha talaga mga kadangs. As in, kakapit na talagang parang kabit talaga mga kadangs. Yung kapit ng mga clay blush. Excuse me. Parang si ano lang talaga, si Kaveche. Ang peg nitong mga clay blush mga kadangs. Talagang kapit na kapit talaga sila mga kadangs. Talagang Kaveche talaga yung peg ng mga ganito. I really love this. I will use this. Starts now na talaga mga kadangs. I will use this product. Talagang kapit na kapit. So, yes, yun yung aking review about this product. I'm sure naman talaga mga kadangs no na thumbs up tong product nito sa akin. Kasi affordable talaga siya. Once na affordable, thumbs up. And yung smell pala. Very bad chic ko din yung amoy mga kadang. Bet na bet talaga. Hindi siya mabaho talagang bet na bet yung amoy niya mga kadang. So, that's it for our Sweet Night Clay Blush review. And sana magkaroon kayo ng idea about this clay blush mga kadangs no. And yes, kung hindi nyo pa na-try, please search Sweet Night online store or online shop sa Shopee and makita mo doon yung mga iba't ibang produkto nila kasi very affordable talaga. Meron na silang mga cosmetics mga kadangs. Hindi lang sila pa body mist but meron na rin silang mga cosmetics. No, disclaimer, hindi ko pa to binibili but binigay sila sa akin. Ay binigay nila ito sa akin as a freebie kasi bumili ako sa kanila ng sandamakmak na body mist mga kadang. So, hindi po ito utos ng Sweet Night brand na i-review but
I'm just sharing their clay blush mga kadangs. Baka naman, bet nyo din tong gamitin. And yes, thank you so much sa pagsama sa akin for today's review, product review. Namimiss ko talaga yung mag-product review, mag-share ng idea, mag-share ng product sa inyo mga kadangs. I really miss kasi talagang nagpo-focus. Hindi naman talaga nagpo-focus. Madali lang talagang i-haul yung mga lingerie, no? Mga lingerie. Yes, mga kadangs. So, sana meron pa akong ma-share sa inyo na product. Umiiyak na sa likod ko. Thank you so much for watching and see you na lang sa ating next video mga kadangs. Don't forget to like and subscribe in the Kodang channel. We'll be back for another video.